Welcome guys to my channel. Nagbibigay tayo ng konting tips kung paano i-match ang speaker sa amplifier. So maraming nagtatanong sa akin kung ano daw ang match na speaker para sa kanyang amplifier. So magbibigay tayo ng konting tips. Halimbawa, itong speaker mong to ay 500 watts. So 500 watts halimbawa yung halimbawa yung speaker mo 500 watts. Ito tong speaker na to halimbawa 500 watts siya. 500 watts speaker times 2 1000 watts speaker. So, meron ka ng 1000 watts na speaker. Lagi mo siyang itatime sa 1.6. So, yun, given ang 1.6. 1000 watts times 1.6 equals 1600 watts speaker. So, yan na ano. Halimbawa yan, 500 watts times 1.6 lagi. So, meron ka ng 1600 watts. Itong magiging sagot niya, ito ang kakailanganin mong watts para ng amplifier. So, kung meron kang 1000 watts speaker, 1600 watts na amplifier ang kakailanganin mo. Halimbawa, yan o. Yan dalawang yan, 500 watts times 2, so 1000 watts. Times 1.6, 1600. So, ang kakailanganin mong speaker ay amplifier, 1600 watts. So, yan guys, ano napapansin nyo? Mayroon pa siyang natitirang 600 watts. So, anong ibig sabihin? Yung natitirang 600 watts na yon ay para hindi ma-underpower ang iyong amplifier. Para hindi mangyaring magkaroon ng overload. Maaring masira ang iyong speaker o maaring masira ang iyong amplifier. Ayun guys, sabi nga ng mga sound engineer, don't underpower your amplifier. So, laging mataas dapat ang watts ng amplifier kaysa speaker. Ayan, yun ang pagmamatch ng watts ng speaker at ng amplifier. So, hindi pa doon natatapos yun. Ano naman ang impedance? Halimbawa, itong speaker mo to, 500 watts at 8 ohms. 500 watts at 8 ohms. So, ang mga impedance ng speaker ay 4 ohms, 2 ohms, 4 ohms, 8 ohms. So, pangkaraniwan ang 8 ohms at 4 ohms. Halimbawa ito, 500 watts at 8 ohms. Ito, ang impedance siya, 500 watts at 8 ohms speaker, 8 ohms amplifier. So, dapat sa pagmamatch nun, kung ito ay 500 watts at 8 ohms, ang iyong amplifier dapat 8 ohms din siya. So, paano nga ba nangyayari yun o paano na? Makikita nyo yun sa inyo sa likod ng speaker kundi amplifier. Halimbawa nito guys, ano? Yan o. 4 watts, 30 watts at 4 ohms. Yan, dyan yung makikita ang impedance at watts ng iyong speaker sa likod ng magnet. So, sa amplifier, paano mo naman makikita? Pangkaraniwan, nakasulat yan sa kanyang likuran, kundi kaya sa manual. Ayan. O, paano pagmamatch ang impedance? Ito guys, ano? Ang pagmamatch ang impedance ng amplifier halimbawa, 500 watts ang iyong speaker at 4 ohms times 2, 8 ohms. Ay ang kakailanganin mong amplifier ay 8 ohms. Halimbawa, meron kang dalawang speaker, 4 ohms siya. So, hindi siya match. 4 ohms yung speaker, 8 ohms yung amplifier. So, paano ang magiging koneksyon? Halimbawa, itong speaker mong to, 500 watts at 4 ohms. 500 watts at 4 ohms. Ang iyong amplifier, 8 ohms. So, ang mangyayaring koneksyon, guys, ganito. Halimbawa, ito yung speaker mong isa, 500 watts, 4 ohms, 500 watts, 4 ohms. So, ang mangyayari, series connection para makuha mo ang 4 ohms at ma-match mo sa yung amplifier. So, paano ang series connection? Yung positive ng isang speaker mo at negative ng isang speaker mo, i-combine mo ngayon siya. Ayan, nakakombine siya, positive, negative. So, yung natitirang walang koneksyon sa dulo, magkabilang dulo, yan ang iyong negative at yan ang iyong positive. Ito ngayon ang ikukunik mo sa iyong amplifier. Yung nasa gitna, positive and negative, series connection. 4 ohms, 4 ohms, naging 8 ohms na siya. So, sa series connection, times 2. 4 ohms times 2 equals 8 ohms. Eh, paano halimbawa ang iyong speaker ay 8 ohms? Dalawang 8 ohms. 8 ohms, 8 ohms. Ang iyong amplifier, 8 ohms. So, kung mayroon kang dalawang speaker, so kung meron kang dalawang speaker na 8 ohms, kung ita times 2 mo yun, magiging 16 ohms. So, hindi nakamatch dun sa yung amplifier na 8 ohms. So, anong mangyayari? Parallel connection. Paano nga ba ang parallel connection? Ito guys, ang calculation ng parallel connection. Halimbawa, ito yung speaker mong isa. 500 watts, 8 ohms. 500 watts, 8 ohms. Parallel connection para makuha mo yung 8 ohms. So, yung positive ng isang speaker mo at positive ng isang speaker mo, i-combine mo ngayon. At yung negative, ng kabila, i-combine mo. So, mayroon ka ng parallel connection. Paano nangyari? 8 ohms, 8 ohms, times 2, di 16 ohms. 16 ohms, divide 2, equals 8 ohms. Ayun, nakuha mo na ngayon yung tamang impedance para sa yung amplifier. Ayun guys, yan ang parallel connection. So, hindi pa natatapos dun yung guys. Meron pa tayong tinatawag na RMS. So, ano nga ba ang RMS? Ano nga ba guys ang RMS? So, ang ibig sabihin ng RMS na makikita ninyo sa inyong mga speaker, o hindi kaya, amplifier, root mean square. So, yan ang ibig sabihin ng RMS. So, ano nga ba ang RMS? Halimbawa, itong car amplifier mo. 2,000 watts RMS. Ibig sabihin, yung amplifier mo, yun ang totoong watts ng iyong speaker. RMS. Dahil pangkaraniwan sa mga car amplifier, nakasulat sa kanilang dito, naka-indicate sa kanilang casing. Halimbawa, 3,000 watts. So, hindi naman nakalagay doon na RMS. So, mayroon talagang mga amplifier na naka-indicate na halimbawa, 1,000 RMS. So, yun. At yun guys, ano? Itong amplifier mo, halimbawa, 1,600. Ayan, 1,600. Amplifier. So, match na match doon sa iyong speaker na dalawa na 1000 watts. 1000 watts speaker, 1600 watts amplifier. So match na match yung iyong speaker at amplifier. Hindi ka magkakaroon ng problema. Ayan guys, so pwede mong sundan itong aking calculation. Ayan. Yan ang tamang pagmamatch ng speaker sa amplifier. So kung may katanungan pa kayo guys, i-comment nyo lang sa aking comment section at sasagutin natin. Ngayon guys, sana nakatulong yung ating tips kung paano nga ba i-match ang speaker sa amplifier, lalo na sa mga car amplifier. Ayan. So don't forget to subscribe guys. Thank you for watching.